So, kailangan natin guys ng grapes leaves. Hugasang mabuti. Babad sa mainit na tubig. Yan mga ingredients niya. Onion, pressed parsley, bawang at ginger, paprika, tomato, black pepper. Tapos yung mga buharat niya. Ayan. Warag Anab buharat, yung seasoning, salt. Tapos yung tomato sauce. Ayan, Maggi. Yan yung mga buharat niya dito. Plus, ginger powder. Yan yung mga ingredients niya. 2 pieces lemon juice. Ito yung Egyptian rice. Hugasang mabuti sa ibabag sa natin. Yan, lemon juice. So, lagyan mo ng oil yung mainit na kaserola or kawali. Mas maganda yung kaserola kasi hindi siya tatapon. Ayan, lutuin mo lang siya. Tapos, sunod mo na ang ginger. Yan, mix ng konti. Plus garlic. Tomato. Palambutin yung tomato, halo-haluin sa matakpan para mabilis lumambot. So, kailangan natin ng curry powder, ginger powder, turmeric, tomato sauce, salt, all buharat, paprika. Ito yon, yan yung mga buharat. So, mix ng konti ang tomato, then ilagay na natin ang pressed parsley. Plus yung mix na mga buharat na doon, nandun na yung salt, nandun na yung black pepper. Plus additional tomato sauce. Mix. Ngayon, mix mo lang siya maigi pag nahalo na lahat ng sangkap. Pag napagsama-sama na, lagay niyo yung lemon juice. Plus 2 cup of water. Tapos yung bigas na binabad sa mainit na tubig. Pag natuyo yan guys, pwede na hanguin na. Ayan, palamigin mo lang dyan. Then, pwede mo na umpisahang balutin. So, panooding maigi ang video. Ayan, ganyan lang. So, yung isang buong dahon kasi guys, pinagtatatlo ko. Pero kung maliit ang dahon, isa lang. Pero karaniwang ginagawa, isang buong dahon, isang balot. Kaya mahaba. So, aalsa pa kasi yan eh. Kaya ang ginagawa ko, maliliit lang.
kailangan mo guys ng carrots, patatas, onion, tomato, green pepper or red pwede. I-slice mo siya na maninipis tapos ilagay mo siya sa ilalim pag patong-patungin mo. Para masunog man siya, hindi masusunog yung warag inab. Ang masusunog yung mga gulay. So, gagawa tayo ngayon ng sauce para yung sa pagpapakulo. So, kailangan natin ng isang Maggi or bechin, kahit anong seasoning na gusto mo. Isang pinjal na pomegranate sauce. Plus isang pinjal na olive oil. So, salt. Half teaspoon salt. Plus white pepper. Ginger powder. Black pepper ulit. Iba ang black pepper sa white pepper. Lemon juice. 1 lemon juice. Yung makatas na lemon. Pag di siya makatas, lagyan mo siya ng 2 lemon juice. Cups of water. Mix mo siya hanggang sa ma-melt yung lahat ng ingredients niya, yung salt, yung Maggi. Halo-haloin mo lang siya hanggang sa matunaw. Tapos dyan, lagyan natin ng Maggi sa ibabaw. Dyan natin ihahalera yung binalulot na warag inab. So, pag hindi mo palulutuin yung warag inab, okay lang na ilagay mo sa freezer. Pag lulutuin mo na, saka mo siya ilabas. Para medyo mawala yung pagka yellow niya. Ayan, halera mo siya dyan maayos.